aking sausawan. Meron rin akong coffee. Ayan, homemade Starbucks coffee. Charot. Tsaka yung aking strawberry juice. At dito po, yung aking homemade na chicken longganisa at saka pork longganisa. Ito po yung malalaki is pork longganisa at saka yung maliliit is chicken longganisa. Ewan ko ba, puro ako meat today. Meron akong broccoli, mushroom, and minced beef. And of course, yung basmati rice. Alam niyo ba guys, naa-addict po ako sa basmati rice. Ewan ko, ang sarap kasi. At saka, basta, gusto ko na siya. At saka magaan lang sa tiyan. So, I know. Hello po mga loves, mag-mukbang ako today. Ayan, actually, gumagawa ako ng breakfast, but since, while I'm making my breakfast, nanonood po ako kay Sir Rafi Tulfo. Kaya, late na natapos, kasi gumawa pa ako ng reaction. Yung breakfast ko, instead na 8 o'clock, nagiging 11 o'clock. Kaya, magba-brunch na lang ako. So, anyway, isang kainan for the whole day. At saka, cheat din naman ngayon kasi Valentine's Day nga, diba? Ayan guys, so, meron akong nilagang buto-buto. Ayan. Pork nilaga. Ilonggo style. Actually, I made a video of this. And, just watch out next time. Siyempre, hindi mawawala yung aking sausawan. Meron rin akong coffee. Ayan, homemade Starbucks coffee. Charot. Tsaka yung aking strawberry juice. At dito po, yung aking homemade na chicken longganisa at saka pork longganisa. Ito po yung malalaki is pork longganisa at saka yung maliliit is chicken longganisa. Ewan ko ba, puro ako meat today. Meron akong broccoli, mushroom, and minced beef. And of course, yung basmati rice. Alam niyo ba guys, naa-addict po ako sa basmati rice. Ewan ko, ang sarap kasi. At saka, basta, gusto ko na siya. At saka magaan lang sa tiyan. So anyway, let's eat po. Okay, kainan na po tayo mga palangga. But before anything else, kape muna ako para bonggang-bonggang gising. Sarap ng coffee ko. Ayan po, kain na po tayo. Ito para dito kasi may sabaw. Anyway, naghugas naman ako ng aking kamay. So, ayaw ko na po magsalita. Gusto ko na maglamon. Sarap. Look. Masarap talaga pag may buto. Ito po ang chicken longganisa. Homemade po siya. Sarap. The best. Basmati rice, sarap. Broccoli. Itong linagaw guys, maanghang yan. Ito maanghang din. Ito mild lang. Harap. Sarap talaga kumain. Kain po tayo. Kain po tayo mga palangga. Ha, samahan niyo ako. Alam niyo ba guys, mas masarap kumain pag maraming kasama, di ba? So wala eh.
Sarap. Mm-hmm. Mm-hmm. Ang sarap ng chicken longganisa ko at saka yung pork longganisa pang-apat ko na to, last na to. Pero yung chicken longganisa ko, first ko na try. It turns out good. I don't know if kung na upload ko yung recipe, but I'll check. Very refreshing. Kain po tayo. This is pork longganisa. Homemade. Wow. Parang bagong taste, ano. Pero pang last ko na to, guys, kasi gumawa ako lang. Parang 8. So, tigda 2 niluluto ko. Ito yung last, masarap. The best. Kasi kisa bibili pa ako sa Asian store, di ko alam kung anong pinagagamit nila. So since alam ko naman gumawa, ayan, gumawa ako. Huh. Actually guys, kunti lang yung kanin ko. More on ulam. Higop tayong sabaw. The best. Jalapeno. Carrots, cabbage. Pag minsan ka lang kumakain, karang patay gutom. The best. Anghang. Sarap. Busog na ako. Bukas naman yung natira na yan. Pork longganisa, homemade by yours truly. Sarap. Alam mo guys, kahit kumakain kayo or magmumukbang, mahirap pa rin. Kasi alam niyo na, i-set up niyo ang lahat. I-prepare niyo ang lahat, diba? Kakapagod. Kaya, kung yung content mo sa channel mo ay mahihirapan ka talaga kung isa lang yung content ng channel mo. Kaya ako nga, dinamihan ko na. Kasi tamad na ako mag-isip eh. Kasi
pag mukbang lang, kain ka ng kain, di ba? At saka, syempre, nakakapagod rin. So, mas mabuti na yung merong twist sometimes. Ayan, so hindi ko naubos to kasi sobrang meaty siya, guys. At saka nagsawa na ako sa meat. So, dito na tayo sa sabaw. Sabaw, ha? Excuse me, magpasabaw tayo para magbata. Charot, oy. Cream on. It's potato. Oh. Ubusin ko lang yung vegetables. Coffee. Strawberry. Pero kanina umaga naman, guys, uminom naman ako ng fruits and vegetable. Yung juicing na ginagawa ko everyday. Kaya yan. Kaya ito, ano na to? Breakfast, lunch, at saka dinner. Okay. Kasi yung meat naman, pwede naman yun mailagay ulit sa ref. Tsaka, ako lang naman kakain. Hindi naman kumakain sa bana ng ganyan. I love cabbage. Kaya every time na mag-grocery kami, guys, hindi mo hulo yung cabbage. Sa list na ako. Sa list ko, ayan. Pero pag wala, syempre, nilalakay ko papuntang shop. Which is, lang naman, 5 minutes walk from home. Ang sarap. Ako nang higop ng sabaw para sa inyo, guys. Sarap talaga pag tayo nagluto, no? Tada! Ubos na ang sabaw. Ubos na. At saka yung aking sausawan. Excuse me. Alright, suka challenge. Sister Janice and Harold Vlog. Dahil Rizalin Showman. Isa challenge ko kayo kung paano mag-drink ng suka. Oh my God, my stomach is hurting. Alam nyo ba, guys, hindi lang to apple cider vinegar, but it's spicy. Oh, my stomach's burning. Oh, la. Ayan na. Umiinit yung mga mata ko. Pati yung buong katawan ko. God. Ayan na, sa challenge ko. Magsuka challenge tayo. Anyway, guys, thank you for watching. Ayan, I'm sure yung kape ko na to at saka yung juice is aabot ito hanggang mamayang hapon pa. Painit-init lang ba? Busog ako ngayon. Thank you for watching, and please, to those of you who haven't subscribed to my channel, you know what you do, guys. Hit subscribe and click the notification bell for more updates of my